Hello, magandang umaga. This is our second day out of the 40 days in the Word Challenge. Kamusta na po? I hope that we are really finding a good time, lalo na sa salita ng Panginoon. Kahapon is our first day. Pastor Larry shared to us a very powerful word from Colossians chapter 3, verse 16. At tandaan po this is our memory verse for the whole week. And again, today, as we gather, meron po tayong another word na pag-aaralan. At before we proceed doon sa ating devotion for this morning, paalala ko lang po, ito po talaga ang heart natin, that this year will be a year for growth. And there's no other way to grow in the Lord other than growing on His Word. Tara, buksan natin ang ating mga Biblia in 1 Corinthians chapter 10, verse 11. Ang sabi dito, nangyari iyon sa kanila bilang babala sa iba at sinulat upang tayo namang nabubuhay ngayon, mga huling araw, ay maturuan. You know what? The Word of God is so powerful. Hindi lang siya nanatili noon, nananatili siya ngayon, at mananatili siya bukas. Well, on the verse na sinabi sa atin, it was a testimony from Paul, na sinasabi niya doon na ang salita ng Diyos ay may mga karakter. May mga dapat tayong pag-aralan when it comes to the Word of God. And number one that we can take note doon sa sinabi ni Pablo sa unang Korinto chapter 10 verse 11 na ang salita ng Diyos ay isinulat. Wow! If you're going to see, ang way of communication po natin ay meron tayong dalawang major kinds of communication. Number one po is oral communication. Yung ginagawa ko po sa inyo ngayon, I'm speaking and all. At number two way of communication is through writing, sa pagsusulat ho. Well, even on the ancient times, meron pong mga tao, they are really doing an oral communication. Mas mabilis o mas madami pong ganung way. At mas madalang po ang written communication. But as the time progresses, mas napapansin at mas nagkakaroon ng importansya din ang written communication. And guess what? The Word of God is not only preached or is not only communicated orally, but above all, it is written. Well, bakit ba written? I just thought all along na kaya ito sinulat para na sa ganun meron tayong balikan. And that's the purpose of the Word of God. The Word of God is for recalling. The Word of God is for meditating. Siguro ang bentahe, at hindi lang siguro, siguradong ang bentahe ng written communication na katulad ng sa Biblia, katulad ng salita ng Diyos, ay pwede mo siyang i-memorize, i-meditate. At yun naman talaga ang purpose ng Panginoon. That whenever we read the Word of God, we will not just hear the Word of God, but we will listen on it. And number two that we should be taking here is that, ang sinabi ni Pablo dito, that the Word of God is relatable. Ibig sabihin nito, it can relate to us sa mga tao. So siguro sa mga issues o concern pagdating sa salita ng Diyos, hindi tawag nilang hindi ako makarelate dyan. Hindi naman talaga nangyari yan. Actually, hindi lang Biblia ang subject sa ganyang mga question. Even yung mga iba't ibang literatura patungkol sa reliyon. For example, we have Quran, we have mga Muslims literature, Buddhist literature. Ang pakiramdam ng mga tao, pagdating sa relihiyon o Diyos, medyo hindi ata makatotohanan. But guess what? The Bible is different. Iba ang Biblia. Why? Kasi lahat ng mga pangyayari dito, nangyari sa tao, nangyari sa panahon. And there are actually studies, pwede natin isa-isa yung studies na yon, na nagpapatotoo na ang lahat ng pangyayari sa Biblia ay tunay ngang naganap. In the same sense, ganoon din po ang tangka ng Panginoon. That the Bible, the Word of God, yes, it came from Him, but it can relate to you. It can relate to your life, it can relate to your situation, it can relate to what is happening to you. At ang gusto ng Panginoon, malaman mo itong regalong ito. And another thing that we should take note here is nangyari ito sa mga nakaraang panahon. The Word of God speaks of the past. Ibig sabihin nun, if you're on a situation right now, yung pang ngayon mo, pwede kang makarelate, pwede kang makakuha ng wisdom, ng karunungan, ng direksyon, ng desisyon sa pamamagitan ng salita ng Diyos at sa pamamagitan ng taong nakaranas din ng same na pangyayari noon. And how they responded,
how they get direction, ano yung mga desisyon na ginawa nila, mali man iyon o tama iyon, we can learn it from the Word of God. And the Word of God, again, is relatable. And that's why we will be having on another reason bakit mahalaga ang salita ng Diyos. And we found out that on the verse itself, in 1 Corinthians chapter 10, verse 11, that the Word of God is for you. Yes, narinig mo. Hindi siya para sa aso mo, hindi siya para sa pusa mo, hindi siya para kanino, kundi para sa iyo. Wow! You know what? Ang sinabi sa 1 Corinthians chapter 10, verse 11, nangyari iyon sa kanila bilang babala sa iba. That's us. At isinulat upang tayo namang mabubuhay ngayong mga huling araw ay maturuan. You see that the only purpose, the only intention of the Word of God is for your benefit. Inihanda siya. Niliikom siya. Ginather siya ng Panginoon from different people, from different times. And what? Just only for you. For the sake that you can be guided, for the sake that we can be guided, and we can be taught. Alam niyo po, wala na siguro sasaya pag Pasko, no? Pag Pasko ho, ang nangyayari, nagbibigayan ho tayo madalas ng regalo. Nakakuha po ba kayo ng regalo noong nakaraang Pasko? I hope so. Ako rin ho, nakakuha ng regalo. Pero ang pinakamasarap sigurong feeling ay hindi lang makatanggap ka ng regalo. Alam niyo, pinakamasarap na feeling? Ang pinakamasarap na feeling ho, ay yung nalaman mong may naglaan ng regalo para sa iyo. Wala na siguro sasaya pa doon. Regardless of the gifts, yung thought, yung pagkaalala na merong somebody who is willing to give something for you. And that's what God did. He gathered His Word all throughout the time. Bakit niya sinulat yon? So that we can have an example. At bakit niya gusto magkaroon tayo ng example? Because we will face the same situation, and what He wants is for us to be prepared and to be guided. Wow, bago ka pa isilang, inihanda niya na ang regalong iyon at ang salita, at iyon ang salita ng Diyos. Para sa iyo at para sa akin. Para sa kabutihan mo at para sa kabutihan ko. Wow. And you know what, this is not like Christmas na pag-okasyon lang, bibigyan ka ng regalo. Ang intensyon ng Panginoon, bigyan ka ng regalo araw-araw. And that is through His Word. Take this time. Look at the Word of God. Look at the Word of God as a gift of God for you. It has surprises. It has revelations. It has something in store for your goodness. Kung gano'n ba naman ang magiging konsepto mo pagdating sa salita ng Panginoon? Hindi ka ba magiging excited gumising ng maaga o kaya bago matulog at basahin ang regalo niya sa pamamagitan ng iyong salita? That's why I believe that at the end of the 40 days, hindi lang 40 days natin sa babasahin, nanamnamin, i-apply ang salita ng Panginoon. Because we have this idea na sinulat siya para sa iyo, sinulat siya para sa akin, sinulat siya para sa lahat, at para sa kabutihan natin. And that's all for today. Salamat sa pagsama. Again, see you tomorrow for our third day in the Devotion Challenge. God bless everyone.